Mong Dios ni Jesu Kristo Ang salita mo'y totoo Kami ay papanalilin Sumain niyo ang Panginoon. At sumain rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuli sa Panginoon. Noong panahong iyon, tinanong ni Jesus ang kaniyang mga alagad ng patalinhaga. Maaari bang maging taga-akay ng bulag? Ang isa ring bulag? Kapwa sila mahuhulog sa hukay kapag ginawa ang gayon walang alagad na higit sa kaniyang guro ngunit kapag lubusang naturuan siya'y nagiging katulad ng kaniyang guro ang tinitingnan mo'y ang puwing ng iyong kapatid ngunit hindi mo pinapansin ang tahilan sa iyong mata Paano mo masasabi sa iyong kapatid? Kapatid, bayaan mong alisin ko ang iyong puwing. Gayong hindi mo naman nakikita ang tahilang na nasa iyong mata. Mapag-imbabaw, alisin mo muna ang tahilan sa iyong mata at makakakita kang mabuti. Sagayoy, maaalis mo ang puwing ng iyong kapatid. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Magsiupo mo na po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay sa iba't ibang online platforms, at sa lahat ng ating mga kadiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. May isa pong matandang salawi kain na alam kong alam na alam nyo rin. Do not judge a book by its cover. Sa wikang Filipino, huwag mong husgahan o hatulan ang isang aklat sa pamamagitan ng kaniyang panlabas na balat ibig sabihin din nito huwag mong husgahan ang isang tao ang isang bagay ang isang pangyayari sa panlabas na kaanyuan nito tayo pong mga pilipino madalas madapa sa maling akala. Minsan, nakita lang natin yung ating kapitbahay na may kasamang ibang tao sa paningin natin, may relasyon na agad sila. Minsan naman, nakita mo lang nagsusuka yung iyong kaopisina, buntis na agad. Minsan naman, nakita mo lang may bagong gamit ang naghihirap mong kapitbahay sa iyong paningin nagnakaw na agad sila. Kung baga, ang bilis-bilis tumakbo ng ating pag-iisip kung kapintasan na ang pag-uusapan natin sa ibang tao. Nakalulungkot ngang isipin na minsan nabubusog at nasasanay na tao sa panlalait at panlilibak sa mga taong mas mahina at sa mga taong walang kalaban-laban. Pero kung pagninilayan po nating mabuti, walang perpekto sa mundong ito. Lahat po tayo may kani-kaniyang kapintasan malaki man o maliit yan. Minsan, gaano kadami ang nagagawang maganda ng isang tao o ang kabutihan na kanyang taglay-taglay sa kanyang isang pagkakamalina, nawawasa at nagiging masama na ito dahil sa ating maling pagtingin at pangunawa mga kapatid kay Kristo, ang turo po sa atin ni Jesus Nazareno sa araw na ito, tingnan muna natin ang puwing sa ating mga mata bago natin tignan ang puwing sa mata ng ibang tao. Ang ibig sabihin po nito, pilitin muna nating ituwid ang ating pagkakamali at baluktot na pag-uugali. Bago natin punahin ang pagkukulang ng ating kapwa at kapatid. Bakit? Simple lamang. Dahil tayo rin sa ating mga sarili maraming pagkukulang sa Diyos at sa kapwa. Kaya nga sabi nung kanta ni Rico J. Puno na pinamagatang lupa. Nagmula sa lupa, magbabalik na kusa. Ang buhay mo sa lupa ay nagmula. Pagmasdan ito, bago mo linisin ang dungis ng iyong kapwa, hugasan mo muna ang putik sa iyong mukha. Kung ano ang hindi mo gusto, huwag mong gawin sa iba. Kung ano ang iyong inutang, ay siya rin kabayaran. Sa mundo, ang buhay ay mayroong hangganan dahil tayo ay lupa lamang. Kaya pilitin mo na ikaw ay magbago habang may panahon ikao ay magbago pagmamahal sa kapwa ang isipin mo sa mundo ang buhay ay mayroong hangganan dahil tayong lahat lupa lamang sa mundo ang buhay mayroong hangganan dahil tayo ay tuwing lamang. Mga kapatid kay Kristo, sabi nga sa awitin, tayo ay lupa lamang. Tayo ay lupa lamang na walang pwedeng ipagmayabang. Tayo ay lupa lamang dahil tayo ay mahina at walang silbi kung wala ang Diyos. Tayong lahat lupa lamang dahil walang saysay ang ating mga buhay kung wala tayong kaligtasan na inaasahan tayong lahat lupa lamang dahil kahit anong yaman galing natin tatanda kukupas at mamamatay tayo sa araw na nakatakda sa atin tayo ay lupa lamang dahil kahit anong pilit, darating ang panahon na tayo ay rurupok at magkukulang. Subalit mga kapatid kay Kristo, bagamat tayo'y mga lupa at galing sa alikabok, bagamat tayo'y mga puwing lamang, pinili at minahal tayo ni Jesus Nazareno sa kabila ng pagiging hamak nating mga lupa, binigyan tayo ng dignidad ng Diyos. Binihisan niya tayo ng kaniyang karunungan. Inarugan niya tayo ng kaniyang dakilang pagmamahal at pinatawad niya tayo na hindi naghahanap ng anumang kapalit. Sa buhay nating ito, tayong lahat nagkasala. Lahat tayo nagkamali. Lahat tayo may kahinaan. Sa harap ni Jesus Nazareno, wala tayong pwedeng maipagmalaki. Kaya nga't sa mga sandaling ito, hilingin natin ang kaniyang mabathalang grasya upang matuto tayong magpakumbaba at wag maging mapagusga sa ating kapwa. Ipanalangin natin sa ating mahal na poong Isus Nazareno na masilaya natin ang liwanag ng kaniyang pag-asa at lakas upang matuto tayo sa ating mga pansariling pagkakamali. Lagi po nating tatandaan hindi ang panguhusga ang kailangan natin sa mundong ito kung hindi awa at unawa. Awa sa kadahilan ng bawat tao may karapatang ituwid ang bawat nating pagkakamali at unawa dahil sa kabila ng ating kahinaan at karupukan, pwede tayong magbago patungo sa kabanalan at kabutihang kaloob mismo ni Jesus Nazareno. Amen. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno.